Magandang araw po, si Doc Willie po to. Ngayong araw, gusto ko lang gumawa ng isang video na sa tingin ko makakatulong sa inyo. Dami kasing sumusulat sa akin, nagko-comment, sasabihin, masakit ang dibdib ko, Doc. Ano gagawin ko? Sakit na ba ito sa puso? Kaya ginawa ko tong video para matulungan kayo. So, lahat ng tips na kaya kong ituro po sa video at sa public, tuturo ko sa inyo. Pero pagdating po sa gamutan, anong tableta ay inumin ninyo, hindi ko na po pwede ikwento doon sa public. Kailangan talaga po kasi one-on-one -on -one doon sa doktor nyo para tama po yung gamutan. Okay? So, kung sumasakit ang dibdib nyo, una-una, sasabihin ko yung mga sintomas na sa tingin ko ay hindi galing sa puso. So, hindi to mga sakit sa puso tulad ng. Palagay natin sasabihin nyo na parang may tumutusok-tusok dito sa may dibdib nyo, para may tumutusok. Kadalasan po, yung ganong sintomas na tumutusok, hindi po galing sa puso. Sa mga babae, mga babaeng edad 30, pababa, mga bata, mga teenagers, kadalasan po ay wala silang sakit sa puso. Malit lang ang chance sa itong heart disease. Okay? Pero pwede rin mangyari, pero bihirang-bihira lang po. Isa pang sintomas, pagsasabihin yung wala pang ilang, wala pang isang minuto ang sakit sa puso, ilang seconds lang sumasakit, so nawawala. Or kung sasabihin mo, lampas ang oras, dalawang oras, tatlong oras, masakit pa rin ang dibdib. Kadalasan po, hindi na yan sakit sa puso. Okay? Malamang po ay muscle pain yung mga ganyang sakit. Ngayon po, ano naman yung mga sakit sa dibdib na posibleng galing sa puso? Unang-una, depende sa risk factors ng no pasyente kung kayo ay lampas 40 years old. Okay? Mga lalaki, mas mataas ang chance ng sakit sa puso. Mga smoker, yung mga may high blood, may diabetes. Yung mga taong stressful ng trabaho, mga politiko, abogado, misan very stressful. Mga overweight, ito po ang mga risk factors na posibleng meron kayo sakit sa puso. Okay? So, ang sintomas naman ng sakit sa dibdib na galing sa puso, unang-una, parang mabigat. Mabigat ang pakiramdam, hindi talaga masakit eh. Parang mabigat. Misan yung iba nahihirapan huminga. Tsaka yung timing niya around 5 minutes, siguro mga 3 to 5 minutes up to 30 minutes. Ganun lang katagal. Hindi siya talaga napakabilis, hindi rin siya gano'ng katagal. Between 5 to 30 minutes. Isa pa po, kadalasan sumasakit yung dibdib with exertion. Ibig sabihin, kung napapagod, palagay natin, naglakad ng malayo, umakit ng dalawang palapag, nagalit, napagod, doon lang sasakit yung dibdib. Ngayon, pag nagpahinga na sila, mawawala yung sakit ng dibdib. So, with exertion, ito yung mga sintomas na mukhang galing sa puso. Okay? So, kung meron kayong risk factors, posibleng galing sa puso ito, eh, kailangan magpapacheck tayo sa isang cardiologist. Okay? Gagawa siya ng mga ECG test, treadmill, 2D echo, para malaman yung sakit sa puso at bibigyan kayo ng tamang gamot. Ano naman ang possibilities kung hindi naman galing sa puso? Okay? Una-una, yung mga sinasabi kong ilang oras sa possible na muscle pain o sa buto. Baka natutulog kayo, nakahiga kayo sa isang side. O baka nagbuhat kayo na mabigat, pwede sa makit ng dibdib. Pangalawa, pag humihinga kayo ng malalim, tapos sumakit ang dibdib, diyan sumasakit pag humihinga. Posibleng galing sa lungs, okay? sa baga. Baka may problema sa baga, baka may infection sa baga. Ito yung uh, dahilan ng sakit sa dibdib. Pangatlo, yung mga iba naman parang nangangasim, parang may maasim dito sa gitna ng sikmura o umaakyat sa dibdib, pwedeng galing sa tiyan, okay? Pwedeng hyperacidity or GERD. Meron namang iba sa masakit sa may kanang bahagi ng tiyan, pwedeng gallbladder disease or gallbladder stone. So, ano mga tips natin para makaiwas sa sakit sa puso? Dalawa lang bibigay ko. Number one, dapat talaga itigil ang paninigarilyo. Yan talaga pinaka problema natin. Smoking kasi po talaga masama eh. Talaga pag naninigarilyo, yan ang nagbabara dito sa puso. Kaya gawin ng lahat para itigil to. Pangalawa, kung meron kayong maintenance na gamot sa high blood, sa diabetes, kailangan talaga iinumin nyo to. Kailangan yung maintenance, ibaba yung blood pressure sa normal. Kung high blood, kailangan mga 120 over 80 ang yung blood pressure blood sugar, kailangan control mga 6 or 7 lang yung blood sugar. Pag hindi control ng high blood, ang diabetes, masisira ang ugat sa puso, posibleng magkaroon ng sakit sa puso. At syempre, yung mga pagkain, yung mga matataba, yung mga matatamis, maalat na iniiwasan natin, alam nyo naman po ito. Okay? So, sana nabigyan ko yun ng tips kung ano yung mga possible possibility sa sakit sa puso. Uh, sana po nakatulong ako sa araw na to. God bless po.